Nagbabalik si Kim Chino na hindi manloloko kaya hindi ka paiiyakin at sasayangin. Hindi ko mapigilan ang aking tawa dahil nakita ko si Boy Pindot na tumatakot. Anyway, mahal, balik Chinitox na tayo. Usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. At diba nga, sabi ko kanina, bibigyan kita ng tatlong mga gasgas na linyahan ng mga manloloko pero effective. Diba? Kasi lagi ka nabibiktima. Tama, mali? Aminin. Recap na tayo, mahala. Sabi ko kanina, una, linyahan ng manloloko ay ikaw lang naman. Nako, yan yung sinasabi ko sa'yo. Sa'yo ko lang ginagawa to. Special ka, kaya ito ang mga kaya kong gawin sa'yo. Sabi ni Boy Pindot, sana safe at walang traffic ang biyahe raw ni Kim Chin. Anyway, babalik tayo, mahal. Yun na nga, linyahan na manloloko, ikaw lang naman, di ba? Yung lagi sinasabi or pinapa-feel sa'yo na special ka pero deep inside at ang totoo, mahal, marami kang kasabay. Nagkataon lang na ikaw ang kausap sa isang social media app. Marahil sa'yo ang Messenger pero tandaan mo meron pang Telegram, meron pang Instagram. Marami ang option, hindi ka nag-iisa. Buko pay lang ang special. At ang pangalawa naman, mahal, linyahan ng mga manloloko ay masaya naman tayo eh. Naku po, ayan na yung pagkakataon na nanghihingi ka ng step up, ng level up, para naman talagang from no label relationship ay talagang maging committed na kayo sa isa't isa. Pero ang sagot niya, okay na to, masaya naman tayo eh. Wow! Yan yung mga red flag na talaga nga namang takot sa commitment at nagsisettle sa no-label relationship. At ikaw, huwag kang papayag na gawin kang option. Diba? Ito na ang pangatlo at panghuli, mahal, na linyahan ng mga manloloko. Ang hindi ko sinabi sa'yo kasi alam kong magagalit ka. Wow, familiar no? Parang kakasabi lang sa'yo niyan, mahal. Yung nakita mong may ka-chat, may nakita kang conversation tapos inansent. Tapos pag tinanong mo bakit mo inansent, sa friend mo lang naman pala. Diba? Yan yung sinasabi nila, dinilit ko kasi ayoko magalit ka, mag-aaway lang tayo. Wow! Una sa lahat, kung ikakagalit pala ng jowa mo, bakit mo ginawa? Diba? Yan yung mga galawan ng mga manloloko na hindi talaga marunong makontento. Kaya ang ending, lahat kayo pinagsasabay-sabay. At ikaw naman, alam mo naman, no-brainer eh. No-brainer na manloloko yan. Bakit ka nag-settle? At bakit mo hinahayaang ginagamit ka at niloloko ka? Diba nga sabi nila, walang magpapaloko. Ay, hindi, walang manloloko kapag walang magpapaloko. Naku kayo Huwag na kayo magpaloko kasi si Kim Chino, ako na ang dapat ang huling nagpaloko para at least lahat tayo ay matrato na ng tama. Okay na yung ako na yung last na niloko, utang na loob. Sabi naman, walang magpapaloko kung wala si Kim Chino. So, super seryoso ko kayang tao. Seryosong tao to the point na seryoso na ako kapag ako ang nakarelasyon mo. Ayan, wala, Chinitox natin para sa iyong marupok, para maliwanagan ka na talaga nga namang hindi seryoso yan sa relasyon. Kaya huwag kang manghinayang alisan, okay? At syempre, mahal, bukas naman ulit, Chinitox tayo, 69 pa rin naman tayo. Ako to, ang Spicy Opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Ako to si DJ Kim Chino. Anyway, mahal, susunod na po sa akin sina Rocky Terra at Titan Jello sa kanilang programang Rocky's Secret Files with Jello. Kaya manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 na Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!